Shout out po. Live po tayo ngayon. Wala pa pong tao. Lapit po natin ang ating yan. Malamig ang panahon. Shout out po. Welcome po tayo ngayon sa live. May tao na po dito, dalawa. Happy Sunday po sa inyo po. Magandang hapon po dyan sa Pinas po. At good luck po sa inyong, kung sino po yung inyong manok sa inyong pagka-kandidato ng Kapitan Kagawad. Shout out po. Sana manalo po. Diba? Naisipan po natin mag-live po ngayong umaga. Umaga po dito sa ibang bansa. At siyempre, hapon na po dyan sa Pinas. Shoutout po sa 8 million views po, 2 thumbs up done. Sinubukan lang po natin mag-live ngayong umaga. Kasi katatapos ko lang din po nakapagluto ng aming dinner po. Siyempre, shout out po kay Nina Gapayaw. Mahina sound mo, Sir Kagapay. Mahina po ba? Hello po, musta po? Saglit lang po, kunin ko lamang po yung aking headset. Lagay po natin tong Okay na po ba? Dinig niyo na po ba? Yun lang, wala tayong patungan ng mobile. Dito. Yan. Pinatong ko na lamang po sa sapatos. Hello po Kagapay, musta na po? Sabi ni Jimalin Pinado. Robin Mesta, hello po Kagapay, hello din po. Wow, new look ka po Lodi, Kagapay mo, shout out po sa lahat nandito sa live. Sabi po ni Kuya Jire, Nayat Vlog. Oo nga po, kahapon nga po pagupit ako kahapon. Pagupit po ako kahapon. Kaya kahapon maaga-aga po ako natapos sa live. Nina Gapayaw, okay na po. Okay po. Robilin Mesta, ang aga nyo ngayon mag-live Kagapay. Naisipan ko lamang po tita. Kasi katatapos ko lang po nagluto ng aming tanghalian. Nag-ihaw po ako ng manok. Tapos sabi ko matry nga pong mag-live. Kasi naka-live po si Hasa kanina. Ewan ko kung tapos na po si Hasa. Shout out po sa 20 million views po, 5 thumbs up done. Salamat po sa inyong pagbisita. Happy Sunday po at magandang hapon po sa Pinas. At
umaga po dito sa Saudi. At syempre saan man po sa sulok ng bansa po kayo naroroon, gabi, tanghali, hapon, umaga, ingat-ingat po tayong lahat. Shoutout po sa 24 million views po. Sini Robles, good PM kagapay. Ngayon ko lang nakita sa Facebook page ng post ang Japan Charity Groups. Masaya ako kasi puro Renas community lang nagpo-post sa FB. Oo nga po, lagi po sila nagpo-post sa Facebook. Ang nagpo-post po dyan si Ate Hazel po yata sa Japan Charity Groups. Jerry Nayat Vlog, pogi-pogi mo po, haha. Niloloko mo lang yata Kuya Jerry. Shout out. Naka 30 million views na po tayo. 9 thumbs up done. Malapit na po tayong mailipat ng location. Diyan po sa Riyadh. Sa 5 taon ko po dito sa sa location ko, ngayon lang po yata ako mapapalipat. Kung kailan ako'y malapit na akong pauwi ng Pinas. Kuya Jerry, sino ang napipisil mong kapitan sa inyo? John Michael Belisha, shout out kagapay, tamsak dan po. Shout out John Michael Belisha. Nakapag-live, tapos na ba siya si Hasa TV, nagka-live? Naisipan ko pong mag-live po ngayon eh. Shout out kagapay, tamsak dan po, sabi po ni John Michael Belisha. Droba ba siya? Hello host, sabi ni Sir. Shout out po Sir Droba, welcome po sa ating live. Sino kaya itong si Sir Droba? Ay waro. Ay Arakil. John Michael, shout out Sir Jenny Nayat, gandang hapon. Sabi ni Sir John Michael Belisha. Ay, naka 40 million views na po tayo. Shout out po sa 40 million views po na nandito po ngayong umaga, hapon, gabi po sa ating live. Pero mamaya pa po, try po natin ulit mamayang gabi po sa Pinas. Mga 9 o'clock or 10 p.m. Naka-live po si Ma'am Hasa, naglipat ako sa iyo, sabi ni John Michael Belisha. Ay, hindi pa rin tapos yan si Ma'am Hasa. Alam ko pag ganito kasi niya rest day po niya. Pasensya na po kayo, maingay po yung ibang lahi na dito. Kumuha po siya ng kape. Kakape daw po siya. Droba ba siya? Hello host. Hi then sir. Good morning, good afternoon po. Shout out at welcome to my live. Hindi yata nag-live siya Mayora. Aywa, lazim.
John Michael Bilisa, buti sir maaga po live mo ngayon mamaya kasi late na naman ang uwi ko, di ko maabutan live mo gabi. Sinubukan natin mag live bro John. Nagbabaka sakali lang, baka sakali may tao po. Kasi pag ganitong oras alam ko po busy po yata ngayon ang tao sa Pinas eh. Pero try po natin ulit mamayang gabi, malay mo maabutan mo. Medyo aga-agahan ko, di ba? Kiri Nayat Vlog. Shout out din po Lodi John Michael Belisa, sabi ni Kuya Jerry Nayat Vlog. Shout out po sa 54 million views po, 16 tamsak dan. Salamat po sa inyong pagdalo. Hello kagapay, gandang hapon Imelda. Sabi ni po ni Tita Imelda. Magandang hapon din po dyan sa Pinas po. Nilita Buglosa, hello po, tamsakdan. Salamat. Sabi ni Ma'am Nilita Buglosa. Gandang hapon kaagapay, Ian MC Gaming. Gandang hapon din po. Hello host, Roba Baisha. Shout out po. Kagapay, bakit hindi nag-live si Mayora kagabi, Robelin Mista? Hindi ba nag-live si Mayora kahapon? Baka pagod. Pero alam ko nag-live po yun eh. Itanong ko nga rin mamaya. Tatawagan ko. John Michael Bilisa, sana sa magkasunod lang kayo ni Ma'am Hasan ng live. Kaya yun nga eh. At saka hindi ko alam kung anong oras nagla-live si si Hasan. Nano ko lang kanina na nakita ko. Iyan MC Gaming, shout out, tapos na live ni Ma'am Hasa. Siguro back to work, reconnecting Andito po siya si Tita Lisa Palikpik. Happy Sunday, ading nahuli na yata ako. Ay hindi pa po tita. Saktong-sakto lang. Mamaya i-accept ko yung yung friend request mo nakita ko kanina, Tita Lisa. Dito sa Facebook ko pong ito. Lisa Palikpik. Tamsak dance. Salamat po. Imelda, tapos lang live ni Ma'am Hasa, sabi ni Ma'am Imelda. Isang oras lang siguro yung nag-live. Hi kagapay, ano na ang balita sa dalaga natin? Ingat ka dyan, God bless you. Dolores Galvez. Sarida Dasel, shout out po. 2:30 or 3 PM live ni Ma'am Hasa. 2:30 dyan po sa Pinas. Ibig sabihin alas 9 po rito, alas 9 media. Alas 9:30 ng umaga rito siya nagla-live. Drobabay siya. Siguro to tawag nun. Taga Dubai po ito or Indian. Tamsakdan, Jonalyn Golpo. Salamat po. Naka 14 minutes na po tayo. Salamat sa 44 million views, 22 tamsakdan. Salamat po. Tapos na siguro Sir John, ang hina ng signal ko. Kahit naman po ako pag dito ako sa labas, may hina din. Iyanin sigami, tapos na siguro Sir John, ang hina ng signal ko. Hello Jonalyn Golpo, tapos na si Ma'am Hasa, sabi ni Sir John, si Bro John. Amelia, hello po Kuya Kagapay, kumusta na po kayo? Salamat, nakaabot ako sa live mo, solid rin na sa pag-abang sa inyo.
Saktong-sakto lang naman po, Ate Amelia. Medyo inagahan po natin para makaabot ka po para sa'yo. Andito si Shaira 22 Tamsakdan po. Kilala na kita, Shaira. Yung profile mo pa lang, kilala ko na to. Mention ko ba pangalan mo? Shaira 22. Kita ko profile mo nandun sa salamat. Mila Estrada, good morning kagapay watching Hope Saudi. Share anong balita sa natin kay Rina. Bigyan mo naman ako ng clue. Share po sa 56 million views po. Shaira 22. Baka naman bigyan mo ako ng impormasyon, ha? Good morning kagapay watching Yusuf Saudi. Sabi ni Tita Mila Estrada. Na-stuck pa lang ko. Napipisil kong kapitan sa barangay namin ay si Kuya Umay Lagrisola. Lodi pa shoutout nga po, Lodi, kaagapay mo. Shoutout po si Sir Umay Lagrisola na lumalaban po ng kapitan sa barangay po nila Kuya Jerry Nayat Vlog. Sana manalo po kayo. Lucia Tamarana, good afternoon kagapay, happy Sunday. Dumaan lang ako kagapay sa live mo kasi magsisimba muna. Tamsakdan already, God bless you kagapay. Sige po, Tita Lucia Tamalana po. Sweet Corn, Tamsakdan sir, God bless. Salamat po ma'am Sweet Corn. Kinig at tambay lang ako, sabi ni John Michael Bilesa. Okay po. Charcoal Delerans, good PM kagapay, Tamsakdan. Salamat po Tita Charcoal Delerans, good PM din po sa Pinas, kung nasa Pinas ka man. Opo pala. Gandang hapon sa iyo Sir John, sabi ni Ian Imsigami. Patricia Nikdao, good afternoon kagapay, kumusta kayong lahat mga classmate Karina, ingat tayong lahat. Okay lang naman po sila mga Tita Patricia, sa mga classmate po natin. Milagros Abilon, may interview kabonso, may Jessica Soho sa BSG versus Rina Story, pasabog daw Kalinga Prab. Totoo po ba yan, Tita Milagros? May interview kay Kalinga Bonso, may Jessica Soho. Kailan po yan, Tita Milagros? Saan nyo po nakitang yan? Amelia, galing din po ako, nawala po yung net. Tapos ginawa ko na lamang po ay yung nag-register na lang po ako ng internet ko. Pero babasahin ko pa rin po yung mga yung po rito. John Michael, kinigtambay lang ako. Charcoal Delerans, good PM kagapay, Tamsakdan. Salamat po. Nawala tayo ng ilang segundo, nawala po ang ating internet po. Yan nga, sabi ko, nag-register na lamang po ako ng internet ko, yung 5 real lang ba.
Patricia Nikda, good afternoon kagapay. Kumusta kayong lahat mga classmate? Karina, ingat tayong lahat. Sabi ni Patricia Nikda. Milagros Abilon, may interview ka kay Kalingap Bonso kaso sa BSG versus Rina Story. Pasabog daw ni Kalingap Rob. Wow, sana may abangan. Amelia, galing din po ako kay Ate Asa at natapos na siya, kawawa naman siya nang dahil sa anak, umiyak siya. Bakit ano po nangyari sa anak po niya sa Ma'am Amelia? Hello po sa lahat sa mga classmate ko na nanggaling din kay Ma'am Hasan. Nandito na tayo kay Kagapay, sabi ni Tita Char Cordelerans. Edna Sola, hello, magandang umaga po Kagapay. Musta na balita kay Princess Rina natin, Edna Sola? Ang huling update po natin nung sa part 3 po ni Kalinga Proda sa United Nations. Yun po ang huling update. Lisa Palikpik, Sis Marianita Beltran, shout out po, sabi ni Tita Lisa Palikpik. Ginatan, Kagapay, hello po, maaga po kayo ngayon, nag-live, kumusta po kayo? Ay okay lang po ako, Tita Gina, at ito nga, sabi ko nga, katatapos ko lamang pong nakapagloto, kaya masubukan nga pong mag-live. Edna Sola, shout out po. Robilin Mista, shout out po. Asila Jarkio, musta ng live mo? Musta aga ng live mo? Okay, ay opo Tita Asila Jarkio po. Maaga po tayo nag-live. Tapos mamayang hapon, try po natin makapag-live pag tawag nun, pag bumalik na po yung internet po natin. Kasi itong gamit ko, lamang po, itong niregister ko lamang po ng ilang lang to, oras. Hasila Arkiyo, mabuti nag-live nila ng hapon tamsakdan. Ay opo Tita, inagahan ko po talaga. Shout out po sa 38 million views po, 32 tamsakdan. Salamat po. Yan, naka 24 minutes na rin po tayo. Dito po kasi sa aming location, medyo malamig na, ulan-ulan na rin, kaya humihina po ang aming internet pag ganung bagay po. Kaya ang nangyayari, siyempre, yung internet po ay sa dami ba naman namin gumagamit dito sa namin. Yung kinabit-kabit lamang po yung mga router. Tapos sa isang router, siguro hindi aabot ng 20 na katao. Tapos dudugtungan pa ng isang router. Marami po talaga, kaya mahina po pag naulan-ulan. Yun nga, pag sinipag po tayo mag-live, kasi malamig po ngayon dito at masarap matulog paghapon. Shout out po sa 30 million views po, 32 tamsakdan. Biglang bumaba po ang ating views dahil nga po sa kanina. Dahil sa nawalan po tayo ng net na putol. Pero pwede na rin po yan. Kahit 30 minutes lamang po tayo mag-live, okay na po yan. Siyempre, babawi na lang po tayo mamaya pag medyo malakas-lakas na po ang internet, pag sinipag pa. Shout out po sa lahat na nandito po. 36 million views po tayo ngayon. Dami. 32 tamsakdan. Ay, po. Sarap matulog Shout out nga po pala dyan sa Japan Charity Groups at sa Compassionate Heart Caring for Charity po. Shout out po sa lahat po ng bumubuo ng Rinas Communities. Shout out po sa inyo. Sabi ni Tita Charcoal Deleras, napuputol internet. Oo nga po Tita, naputol nga po kanina.
Kaya minadali ko pong nag-register na lamang po ako ng internet kahit 5 real lamang po para maipagpatuloy itong live. Asila Yarkio, konti lang tao na sa pasyalan ang iba. Ay, alam ko naman po Tita Asila, pag ganitong oras ay alam ko pong nasa pasyalan, busy po sila sa pagkumpanya, di ba? Pero okay lang po kung konti lang po tayo. Iyarin si gani anong ulam luto mo kagapay pahingi, hehe. Nag-ihaw po ako na yung manok, minarinate ko po nung Friday ng hapon. Tapos niluto ko ngayong Sunday, barbecue. Ina, musta sa Miguel Up, shoutout kagapay mo dito ng ang isa sa classmate ko si Ma'am Ina Mustasa. Hello mga live mate, sabi ni Ma'am Ina Mustasa. Shout out sa 38 million views po, 35 times saktan. Wow, dumadami ulit po tayo. Super beauty ni Rina, parang si Cleopatra sa costume niya. Oo nga po Tita Char. Tsaka bagay na bagay sa kanya yung costume po niya, yung Egyptian costume. Malapit na po tayo mag 30 minutes, mag alas 12 na rin po rito. Malapit na rin pong mag alas 12. Darating na rin po yung mga nag part-time. Siyempre maingay po ngayon mamaya. Alicia Pideriso, Tamsaktan watching Macau. Salamat po Tita Alicia Pideriso po. Ingat po tayong lahat, saan man po kayo sa sulok ng mundo naroroon. Ingat-ingat po tayo. At good luck po sa mga sa mga lumalaban ng kapitan, kagawad sa mga barangay po natin. Kung sino po sa inyo kung sino yung inyong napipisil na kapitan. Charcoal Delerans, 4:30 PM dito sa Pinas. Oo nga po Tita. Nasa Pinas ka pala, kala ko sa ibang bansa ka. Asila Yarkio, tapos na kampanya kahapon, nasa probinsya na yung iba. Nagsiuwian dahil dahil boboto po sila, di ba? Edit Gaming, King Turkey, King Turkey. Welcome Sir Edit Gaming, King Turkey. Shout out sa aking live. Naka 30 minutes na po tayo. Natuloy pa rin. Tuloy pa rin. Kahit ilang minuto pa. Sabi ni Ma'am Ina Mustasa, Ma'am Milagros, pinag-iisipan pa po yun kasi di pa masyado magaling si Rena. Yun yung yung interview na sinasabi ni ng Jessica Soho, yun ba yun, Nina? Ano pong Martes natin kay Rena, may abangan po ba? Sabi ni Teacher Cordelerans. Ay kung tungkol po sa Japan Charity Groups po Tita Char, ay meron din pong aabangan pero hindi ko po munang pwedeng sabihin. Abangan na lamang po natin. Mahirap na po kung pangunahan ko mamaya. Biglang meron pong nag-chat sa akin, may tumawag. Robelyn Mesta, shout out po. Kung kay Rena naman po Tita Char ay siguro ay tayo lang naman po ay manood-nood po kay Kalinga Proda. Doon lang naman po tayo ng update.
Robilin Mr. Shoutout. Ian MC Gaming. Ma'am Ina shoutout. Sabi ni Ma'am Ina. Masaya ba yung aabangan na yan kaagapay? Ay kung tungkol po kay Irina, siyempre masaya po, di ba? Ang hindi lang pong masaya yung mga basya, yung hindi sumasang-ayon kay Irina, yung mga basher po ni Irina. Kahit masaya yung balita kay Irina, siyempre yung mga basher ni Irina ay hindi sila masaya. Tama po ba yung aking sinabi? Sila Jarkio, madalang lang vlog nila Kalinga Prab kay Irina. Kalinga Prab lang tayo maasa para makita si Bonso. Yun nga po tita sila. Kay Roda po tayo doon po natin nakikita si Irina sa pag pinapasilip-silip po niya, ganyan. Florencia Rafael, magandang hapon Mr. Kagapay mo. Kumusta na po si Bibi Rina? God bless you all. Gandang hapon din po at welcome po Tita Florencia Rafael. Yun nga po, si Bibi Rina po natin ay okay naman po siya ngayon. At nakakasabay po sa mga classmate po niya. Doon kung napanood po ninyo yung kanyang vlog ni Kalinga Proda sa part 3 po niya. Charcoal Direras, oo nga kagapay natawa ako sa sabi ni Roda napaliligawan na. Oo nga kagapay natawa ako sa sabi ni Roda napapaligawan na kita, sabi ni Bonso pagka-graduate ko. Sino kayang unang pipila? Marami po yung pipila kay Roda dyan. Kala ko nga po dati si pangalan nun, si Juan TV ang boyfriend niya. Kasi magkasama sila sa bahay dati, di ba? John Michael Belisa, shout out Ina nalobat si Pico, sabi ni John Michael Belisa. Meron ng admirer si Bibi Rina, sabi ni Asila Arquillo. Sino po tita? Sila ang admirer po ni Irena. Share mo naman sa amin. Shout out po sa 50 million views po, 38 tamsakdan. May bagong TikTok si Rina. Bonso Rina na panoorin nyo, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo. May bagong TikTok. May bagong TikTok si Bonso Rina, panoorin daw po natin. Di po si Rina nagsabi na magpapaligaw pagka-graduate, exciting kung sino unang pipila. Andito si Paring Bungal. Paring Bungal, shout out. Welcome sa aking live. Paring Bungal, bigay mo sa akin yung Facebook mo. Kung okay lang sa'yo Tsaka dumadami ang mo bro Dumadami yung tawag nun. Bilis tumaas ng subscribes mo Tsaka ang dami mong views. Bilib talaga ako sa'yo, Paring Bungal. Bigay mo sa akin yung yung Facebook mo. Kung okay lang sa'yo, bro. Wala akong Facebook, nasa YouTube lang talaga ako. Seryoso ka? Facebook page, meron. Paano mo nakokontak yung yung kunwari kung may asawa ka, paano mo siya natatawagan pag malayo?
sa tawag-tawag lang. Saan ka pala sa Pinas, paring Bungal? Saan ka sa Pinas? Parang hindi ko yatang nakikitang nagla-live ka, paring Bungal. Nasa 37 minutes na po tayo, mga kaagapay. Siguro magpapaalam na lang po tayo. Mamaya na lang po ulit, mamayang hapon. Salamat po sa lahat po na nandito po. Charcoal Derreras, na-meet na pala ni Jomar, mama ni Rina. Buti naka-attend si Mama Melanie niya kasama ang mga kapatid. Ay, upot Tita Char, na-meet na po ni Jomar si Ate Melanie. Nga po siya, tsaka ninong si Jomar sa kapatid po ni Rina, yung bunso na lalaki. Patricia Nick daw, pag dumating na ang araw, pwede na ligawan si Rina. Siguradong maraming pipila sa pagdalaw sa prinsesa natin. Ay sigurado po yan, tita, pag okay na po si Rina, marami po talagang pipila po dyan. Siyempre, pag gumaling po yan, uunahin niya muna yung kanyang pag-aaral, di ba? So hanggang 40 minutes lamang po tayo, mga titas, titos na nandito po. Mamaya na lamang po ulit, mamayang hapon. Medyo mahina po ang yung net ko rito. Maraming salamat po sa lahat po na nandito po. Magandang hapon at gabi po sa inyong lahat. Sige po, bye-bye po.